Halos isang oras na nagsalita si Baptist Bishop Bienvenido, Benny, Abante sa pagbubukas ng Quadcom hearing ngayong araw. Makailang ulit niyang binasa ang ilang nakasulat sa Biblia. At ilang ulit din niyang ipinagyabang na bumuto ang 6,000 na Baptist kay Rodrigo R. Duterte, sabay tanong kung ang bumotong Duterte diehard supporters. At ilang beses mong tinanong yan, let the record speak for itself. There were more than 16 million dyed-in-the-wool supporters of Mr. Duterte who voted for him in 2016 as President of the Philippines. Nagtanong pa for public record yan, sa ngayon marami ang mga karelihiyon ni Benny Abante ang nagsasalita at nagpapahayag na hindi lahat ng sinasabi ng kanilang pastor ay salita na ng bawat miyembro nila. Ayon nga sa komento ni Joy Cruz ay, from your fellow Baptist, Benny Abante. Hi ma'am, good afternoon. I am a Baptist pastor po herein. Matagal na talaga ako gusto mag-message sa inyo concerning what is happening in our country and also for clarificatory purposes since nadadawit po kami mga Baptist because of one Baptist pastor in Congress. First of all, Ma'am Pastor Abante do not represent all Baptists and even Baptist pastor in our country. Pinagmumukha kasi niya kanina sa hearing as if we are all united on his stand against Tatay Digong. The fact of the matter, Ma'am Joy, is that we have this common belief as Baptists in what we call the autonomy of the local church. It means that every Baptist local church practices self-rule or self-governance. It doesn't mean that he is a Baptist and I am a Baptist, that we have a shared belief of everything. The best example of that is yung pinasanyang batas na National Baptist Day is not even celebrated by all Baptist churches in our country since most of us find it political. I tell you, Ma'am, majority of the Baptists in our country do not share his view about the current situation. Hindi lang talaga kami vocal when it comes to politics. His view is only for his local church, Metropolitan Bible Baptist Iglesia, not all Baptist churches and the Baptist people in our country. Second, we do not vote as one or just like the INC does love voting. We have this shared belief of the individual soul liberty. Every individual, whether a believer or an unbeliever, has the freedom to choose what his conscience or soul dictates. Every of us personally is accountable to God. Sinabi niya kasi kanina na hindi nagpapasalamat si Tatay Digong sa pagboto ng mga Baptist sa kanya. When in reality, iba-iba talaga binoto namin kasi it's our responsibility to vote. Ako nga noong 2016, si Tatay yung binoto ko. I tell you, Ma'am, maraming mga Baptist pa rin ang nagsusupport kay Tatay Digong since her common law wife, Mama Vansenia, is a Baptist herself. Ito, Ma'am, totoo talaga ito. Merong local church from MBBE Pastors Abantes Church na yung anak ay vocal sa pag-support kay Tatay Digong. Tawang-tawa nga ako sa post noon. Ma'am, please give attention to this one. Ayon naman sa isa pa ay, hello, isa ako sa miyembro ni Pastor Benny. Pagkatapos ng preaching niya noong November 8, Friday yan sa Middle East. Nagkwento siya patungkol kay Duterte. Ang sinabi niya na di ko nagustuhan, buti hindi dumalo si Duterte sa Quadcom kasi pag dumalo siya tatapusin ko siya. Napakayabang na talaga ng pastor namin. Pati pulpito ginagamit na niya sa politika. I'm still praying kay Pastor na maliwanagan siya sa kanyang mga ginagawa. Please hide my identity. Ayon pa sa isa ay, open letter to Bishop Abante, don't use the Baptist name and all its members as if you are the reason we voted. We are ashamed of how you use Bible verses in that hearing. The question is, do you even apply those to yourself? My family and I, along with others, voted out of our love and trust for Tatay Digong, not because of you or your words. Our faith is directly in the Lord, so don't pretend as if you are always right. Don't be a hypocrite. We are ashamed of you, Abante. Thank you po. Ayon naman sa isa pa ay, he is using us Baptists. We voted for PRRD not because of him. We believe in the autonomy of local New Testament church. We believe in the independency of every churches. That is why hindi niya dapat kami isali. Maraming nga niyang kaaway na pastor at churches. Bakit yung peace party list niya ba nanalo? Most of the Baptist churches supported the act as one of Attorney Arias, the son of Pastor Attorney Mar Arias.
Ang well-known influencer na si Tagabukid ay nagbigay naman ng comment, reaction ukol sa issue. Panuuri ng full video. Franz Castro, hoy! Hindi po masama ang word na gago. Mapa point of order ka pang nalalamang hayop ka. Ano sa tingin mo ang gago na word? Ha? Pagmumura ba yan? Hindi! In English na lang ni President Digong para sa'yo. Diyos ko po, teacher ka pa naman. Hindi mo alam ang English ng gago? Ha? Anong malaswa sa word na gago? Kaya nga sinasabi ni Pangulong Duterte, hypothetical ka masyado. Diyos ko naman mga kababayan, Diyos ko naman. Yan ang napapala ng Pilipinas. Yan ang problema pag convicted ka, nakaupo ka pa. Point of order, Mr. Chair. Ha? Gago, malaswa? Saan? Saan banda? Ayan ha, Franz Castro, dapat alam mo na ang salitang gago in English stupid. Stupid ka pala eh. Grabe naman to si Franz Castro magtanong mga kababayan. Kung successful ba kamo ang war on drugs ni Tatay Digong? Sinagot naman siya ni Tatay Digong, yes, it was successful. How can you measure po the success of your war on drugs daw? Sinagot siya ni Pangulong Duterte, it is because bumaba yung drugs. Hindi mo naman agad-agad at totally mawala yung drugs sa community. It is because, sabi nga ni President Duterte, hanap buhay or nagiging hanap buhay na yan. But it was successful kasi nga, bumaba nga yung droga. In other words, mga kababayan, hindi nga siya naging ganun kaperpekto pero naging successful po siya. Ang problema nito si Franz Castro, tinitrick na naman niya ang dating presidente by the word eradicate. Kaya nga sinagot siya ng Pangulo, you cannot eradicate drugs. Even the United States, there is no such nation in this planet that can eradicate such thing. Kaya tuloy nababansagan ng Pilipinas na pinakamahihina umintindi. It is because of this kind of woman, Franz Castro. O ayun na, Raul Manuel, hinihingan ka na ng pera ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sa kagustuhan mo talagang imbestigahan siya sa ICC, go ahead! At eto pa sa lahat ng anti-Duterte na palaging sinisigaw na ICC is coming, takot na si Digong, yung ICC is coming. Mag-fund na kayo, magtulong-tulong na kayo, bigyan natin ng pera ang Duterteng yan, ang matandang iyan, si former President Rodrigo Duterte, para siya na mismo ang pumunta doon sa ICC. Ang tagal nyo naman. Ang tagal-tagal na ng isyong yan, Diyos ko naman, Lord. Former President Rodrigo Roa Duterte is willing. Oh my God, sige na. Imbestigahan nyo na. Huwag nyo kasi ipalabas na parang iniitsapwera. Huwag nyo ipalabas na nire-reject or iniiwas yung sarili sa ICC. Papuntahin nyo na. Ang tagal-tagal nyo naman eh. O siya, si President Duterte nang pupunta. Bigyan nyo lang ng pera. Eto pang isang kabobohan na naman ng mga tinatanong ni Raul Manuel sa dating Pangulo. Isipin niyo mga kababayan, tinatanong niya about sa drug list, kung paano ba binubuo ang drug list. Anong tingin niya kay President Duterte noon? Undercover police. Huy, Raul Manuel, nagtatanong ka sa maling tao. Dapat magtanong ka sa ganyan mismo sa mga taong bumuo ng listahan kung meron mang drug list yan. Diyos ko naman, presidente si Tatay Digong noon, presidente, hindi taga-PNP. Na-mention pa niya si Leonardo. E di ngayon, sinagot ka ng dating Pangulo na tanungin mo si Leonardo at hindi ako. May point naman talaga yun, di ba? Again, Raul Manuel, former President Rodrigo Roa Duterte was the President of the Republic. Hindi niya po saklaw at alam kung ano ang operation ng PNP. It must be the PNP who will answer all your inquiries, not the former President. Ano ka ba naman? Oh my God! Oh my God, mga kababayan, eto na! Pinalabas ngayon ni Raul Manuel na involved daw si Michael Yang sa drugs. Diyos ko naman, Lord!
Yan ang paniniwala ng mga taong ayaw kay Digong. Yung economic advisor daw ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Michael Yang ay involved daw sa drugs. Kaya sinabi ni Tatay Digong, "Are you sure?" Marami daw silang ebidensya na magpapatunay daw na involved si Michael Yang sa drugs. Pero sinabi mismo ni si General Wilkins ba yun? Sinabi niya na they don't see any evidence to show na involved nga si Michael Yang sa droga. Paano mo masabi ngayon, Raul Manuel, na involved si Michael Yang sa droga ay hindi naman yan nakasuhan ng drugs? Yan ang hindi ko maintindihan eh. Marami sa inyo, especially yan si Kong Ho, naniniwala sa chismis. At ikaw may ebidensya ka pa na si Michael Yang involved sa droga? Talaga? Prove it nga. Talagang natawa si Tatay Digong mismo itong si Raul Manuel. Ay nako, Kabataan Party List, bakit kayo may ganyan? Kino-confirm niya na may reward system. Sinabi nga ni President Duterte, oo, meron. In a way, na kung may operation ng pulis outside, for example, Davao City to Cotabato, wala namang pondo ang pulis para doon. So dahil for the sake of that kind of operation, to solve a problem of this society, bibigyan niya ni Pangulong Duterte ng budget. At kung may matira man dyan, ay ibibigay pa rin ni Pangulong Duterte for the boys. Yun yung tinatawag niyang reward system. Pag may sobra at kung may pagkakataon man na may pera siya ay dadagdagan pa niya. Ang problema, itong si Raul Manuel naman mga kababayan, pinipinpoint niya yung confidential funds, an intelligence funds ng Pangulo. What's the point of that, Raul Manuel? Gusto mong malaman kung paano ginawa at paano yung proseso ng pagbibigay ng pera from confidential funds? Nararapat lang nasabihan ka ni Pangulong Duterte na ang confidential funds ay confidential funds. Bakit mo tatanungin kung anong proseso dyan? Confidential nga, di ba?